saan po ang langit at ang impyerno? Dahil sa palagay ko po, ang langit at ang impyerno ay andito po sa ating mundo na ating ginagalawan. Yun lang po, Kaele. Gusto kong maliwanagan at magkaroon ng kaliwanagan ng aking isipan. Salamat po. Salamat din po, kapatid na Jaime, sa inyong pagdalo. Alam nyo, huwag kayo maniwala na ang langit at saka impyerno nasa lupa. Hindi po totoo yun. Yun eh, mga kasabihan lang nung iba na yung, halimbawa, kagaya nun sa dito sa pitong gatang, tatabi ng umbuyan, may mga kasaysayan akong nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Oh, walang labis, walang kulang. Kung ko narinig yung salita sa tundo, na sa tundo may langit din, sabi nung iba. Ilikula yata yun kung ano yun. Paano nagkalangit sa tundo? Ano? Huwag kayo naniniwala sa sabi-sabi, mga kapatid, mga kababayan. Ang Biblia ay sigurado. Ang Biblia po, kahit sinisiraan ng kung sino-sino, napatunayan na ng siyensya, ng arkeolohiya, ng istorya, na ang Biblia ay isang aklat na totoo nang galing sa Diyos. Ngayon, ang Biblia nagsasabi may langit. Basahin natin ang Genesis 1, versikulo 6. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng isang kalawakan sa gitna ng tubig at mahiwalay ang tubig sa kapwa-tubig. At ginawa ng Diyos ang kalawakan at inihiwalay ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan sa tubig na nasa itaas ng kalawakan at nagkagayon. At tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit at nagkahapon at nagkaumaga ang ikalawang araw. Ayun, yung kalawakan, yun ang langit, kapatid. Ha? Hindi mundo yun. Ang kalawakan, yun ang langit. Ang tawag sa English, space o firmament. Sa original na Greek, na Hebreong salita, ang tawag sa firmament o sa kalawakan na tinatawag na langit, raukia. It's an expanse, no? The visible arc of the sky. Yung raukia, an expanse, isang espasyo, no? Yun ang langit, yung space na nakikita natin. At yan, tatlong langit yan, kapatid. Tatlo yan. Yung pinakamataas na lugar ng langit, ay yun ang tinatawag na paraiso. Yun ang ikatlong langit. 12-12 ng ikalawang Korinto. Pakinggan nyo. Nakikilala ko ang isang tao kay Kristo na mayroon ng 14 na taon. Maging sa katawan ay 1 ko, o maging sa labas ng katawan ay 1 ko. Diyos ang nakaalam na inagaw hanggang sa ikatlong langit. Inagaw siya hanggang sa ikatlong langit. Alin yon? Sa 4, kapatid na Daniel. Na kung paanong siya'y inagaw sa paraiso at nakarinig ng mga salitang di masayod na hindi nararapat salitain ng tao. Ayan, meron tayong sinasabi ang Biblia na ikatlong langit kung saan nandoon yung paraiso. Kapatid, yun ang ipinangako ng Panginoon na kanyang kaharian yung paraiso. Huwag kang maniwala na nasa lupa yun. Yung New Jerusalem, yung bagong Jerusalem, yung paraiso. Ang paniwala ng mga Bisaya sa Mindanao na nakumbinsi ni Ibuloy, nasa Davao daw yung paraiso.
Eto pa, oh, nakalagay pa, may retrato eh. Ang sabi dyan, oh, this is the new Jerusalem. Yan ang paniwala ng taga-Dabaw. Yun naman saksi ni Jehova, ang paniwala, ang paraiso raw dito sa lupa. Isa na namang katiwalian yun. Corruption yun. Para ang tao eh, lukohin, nagtuturo ng wala sa Biblia. Wala sa lupa ang paraiso. Ang paraiso nasa ikatlong langit. Ito yung libro ng saksi ni Jehova, oh. You can live forever in paradise on earth. Kasi nungalingan yan libro na yan. Ang paraiso nasa langit. At yung paraiso, nandoon ang trono ng Diyos sa paraiso. Basahin natin ang Apokalipsis 22:1. At ipinakita niya sa akin ang isang ilog ng tubig ng buhay na maningning na gaya ng bubog na lumalabas sa luklukan ng Diyos at ng Kordero. Sa gitna ng lansangang yaon at sa dako rito ng ilog at sa ibayo nito, naroon ang punong kahoy ng buhay na namumunga ng 12 iba't ibang bunga na namumunga sa bawat buwan. At ang mga dahon ng punong kahoy ay pangpagaling sa mga bansa. Nakita mo kapatid, ano? Nakita ni Juan doon sa luklukan, yung trono ng Diyos, may lumalabas na ilog ng tubig ng buhay. At doon sa isang lugar doon, nandun yung punong kahoy ng buhay. Doon sa lugar na sinasabi ni Juan, na andun yung trono ng Diyos, yung kanyang luklukan, nandun din yung ilog ng buhay na nag-uumpisa na lumalabas mula sa trono, tapos nandun din yung punong kahoy ng buhay sa isang lugar ng lansangan doon sa paraiso o sa lugar na yon. Ang tawag ng Biblia ron, sa 2 ng Apokalipsis, versikulo 7, ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay ay siya kung pakakanin ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. Yung punong kahoy ng buhay nasa paraiso ng Diyos. Nabasa natin kanina, yung punong kahoy ng buhay nandun sa may isang bahagi ng lugar kung saan nandun yung trono ng Diyos, kung saan lumalabas yung tubig ng ilog ng tubig ng buhay. Nandoon ang punong kahoy ng buhay. Yung palang lugar na yon, paraiso pala yon. Andun din ang trono ng Diyos. Yon nasa ikatlong langit. Wala dito sa lupa yon, kapatid. Iba ang lupa sa langit ayon sa Diyos. 55:8 ng Isaiah. Pakinggan mo. Sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, o ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Sapagkat kung paanong ang mga langit ay lalong mataas kaysa lupa, gayon ang aking mga lakad ay lalong mataas kaysa inyong mga lakad, at ang aking mga pag-iisip kaysa inyong mga pag-iisip. Ang sabi ng salita ng Diyos, kung paanong ang langit mataas kaysa lupa. Ang totoo kapatid, hanggang ngayon walang siyentipiko na makakapagsabi kung gaano kataas ang langit sa lupa. Not even with our sophisticated instruments in science, yung mga makabagong mga instrumento ng siyensya, gaya nung tinatawag dati na Hubble Space Telescope. Napaka-powerful telescope niyan. Pero ngayon, meron ng mas bago dyan. Mas powerful pa. Yung JWST, ang successor ng Hubble Space Telescope. Mas malayo ang nararating niya. Napaka-tindi ng power ng telescope na yan. Naaabot niya yung pagkalayo-layo. 13 billion light years from the earth.
ngayon. Sabi ng Diyos, kung gaano kataas ang langit sa lupa, ganun ang aking kaisipan, mas mataas kaysa sa inyong kaisipan. Kaya hanggang ngayon, walang makaabot ng langit eh. Kaya para sabihin mo, ang langit nasa lupa, maling paniniwala yun kapatid, nakabukod ang langit sa lupa. Lalo na kung ang pag-uusapan natin, yung ikatlong langit kung asan ang paraiso. Huwag kang maniwala kung sa ano-anong sabi-sabi kapatid na Jaime. Titentay-kwatro ka na para lalang magkaedad na lang tayo. Bukas makalawa, maninigas na tayo pareho. Mamamatay na tayo. Maghanda ka na. Maniwala ka sa... Maghanda ka na. Maniwala ka sa Biblia kaysa sa mga kung ano-anong mga alimuom ng utak ng mga tao na ang langit daw ay nasa lupa. Parang saksi ni Jehovah. Nako, pagka kayo naniwala dyan, di kayo makakarating sa paraiso. Kasi ang paraiso nila dito sa lupa. Ang paraiso ni Kibuloy sa lupa rin. Patay kang bata ka. Hindi ka makakarating sa paraisong totoo. Yung kasing paraisong totoo, nasa ikatlong langit yon. Nandun ang trono ng Diyos. Nandun ang buhay na walang hanggan. Para pag naniwala ka kay Kibuloy na yun Davao na ang paraiso, naku po, patawarin kayo mga kapatid na Bisaya. Maghunos dili kayo. Naliligaw kayo. Naloloko kayo. Hindi paraiso ang nasa lupa. No? Iba ang paraiso sa lupa. Sabi ni Kristo dun sa magnanakaw, ipagsasama kita sa paraiso. Sabi nung magnanakaw, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Sumagot si Jesus, kakasamahin kita sa paraiso. Kung yan sa lupa, sana ang sagot ni Kristo, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Sasagot sana si Jesus. Kasi nakalagay dun sa sabi nung alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Kung ang paraiso nasa lupa na, sasabihin ni Jesus, hoy, huwag ka mag-alala, nasa paraiso na tayong dalawa. Sana ganun. Diba? Wala nga, kakasamahin nga kita sa paraiso, sabi ni Jesus. So, ang paraiso is somewhere else, not in this world. Para maniwala ka sa saksi ni Jehovah, diretsyahang kang ginagago ng mga Amerikanong nagpundar niyan. Naintindihan mo, kapatid na Jaime, ang sagot. Naunawa ako yung mga sinasabi nyo, Kylie. Maraming salamat po sa inyong paliwanag. Salamat po. At mas mabuting maniwala ka sa Diyos, sa salita ng Diyos. Please subscribe my channel Mel Rap CV and click on the bell icon. Thank you.